Taong 1990, Manila. Makalipas ang Kapaskuhan, napagpasyahan nila Manong Buti na muling lumuwas ng Maynila. Bukod kasi sa marami pa silang naiwan sa lugar na yon, may mga salapi din silang nais kunin sa kanilang iilang mga pinagkakatiwalaang kaibigan. Bagaman natatakot noon ang kanilang grupo sa negosyante, wala silang ibang pagpipilian. Nang akmang magpapaalam na sila kay Manong Armando, nagpresenta naman itong sumama sa kanilang paglalakbay. Hindi rin niya kasi maaaring pabayaan ang kanyang mga disipulo na kasalukuyang nagsasanay sa ilalim ng kanyang pamamahala. Sa pag-alis nila sa lugar ng Davao, ang tanging hinangad lang noon ng kanilang grupo ay ang mapayapang pagtungo ng Maynila. Inaasahan na nila noong makikita nila doon ang negosyante sa kadahilan ng napakarami nitong mga matang nagmamasid sa paligid. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa gagawin ng kanilang grupo. Maestro Armando, matitiran pa ba natin ang bahay mong naiwan roon? Tanong ni Manong Buti. Oo naman, iho. Panigurado yan. Wala namang ibang titira doon kundi tayo lang. Sagot naman ni Maestro Armando. Nang marinig ito nila Manong Buti, ninais nilang doon tumira sa bahay ng kanilang maestro habang sila'y nasa Manila. Hindi kasi katiwa-tiwala ang bahay nilang iniwan roon, gawa ng bigay mismo yon ng negosyante. Mariin kasing ibinilin sa kanila ni Maestro Armando na lahat ng gamit ng negosyanteng kasalukuyang nasa kanilang kamay, kinakailangan nila itong maiwaglit upang hindi sila madapuan ng kahit na anong sumpa o sakit sa katawan. Matapos ang kanilang pag-uusap, muli na naman nilang ibinaling ang kanilang mga atensyon sa ganda ng paligid. Si Bitang noon, halos aliw na aliw sa pagsilay ng magagandang tanawin sa kanilang dinaraanan. Samantalang si Miguel, panayang pagbabasa ng libreta upang mapalakas ang kanyang mga karunungang bagong tinataglay. Sa mga oras kasing yon, hindi na sila ang grupong naghahanap ng mga kayamanan ng mundo, bagkus ay sila na ang grupong nananaliksik ng mga lihim na karunungan sa mundo. Napagpasyahan na din noon nila Manong Buti na nais nilang maging grupo ng mga antingero upang labanan ang puwersa ng kasamaan. Ilang araw pa noon ang lumipas, nadapo na nga sila sa lugar ng Maynila. Paglanghap nila ng hangin doon, napansin nilang napakabigat nito at napakalayo sa hangin ng probinsyang kanilang nakasanayan. Pagbaba nila noon sa terminal ng mga sasakyan, agad namang bumungad sa kanilang paningin ang kanang kamay ng negosyante na si Gibo. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Maaari bang malaman kung bakit naligaw kayo sa Kamaynilaan? Tanong ni Gibo. Nang marinig naman ito ng apat, tila ba hindi nila nagustuhan ang sinabi nito. Sa puntong yon, mas ninais nilang maging mahinahon sa kadahilan ng napakaraming mga tao ang nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot naman si Manong Buti ng, "Hindi mo na kailangan pang malaman kung bakit kami nandito. Pakisabi sa amo mo, may kukunin lang kami. Ayaw namin ng gulo, kaya na may lubayan nyo na ang aming grupo." Matapos itong marinig ni Gibo, tumawa lang naman ito habang patuloy na nakatitig sa kanilang kinatatayuan. Nang mapansin nila Manong Buti na nakikipaglokohan lamang sa kanila ang demonyo, ninais nilang ito ay talikuran. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, rinig na rinig nila ang mga babala ni Gibo ukol sa kanilang pagbalik sa Maynila. Sinayang ninyo ang pagkakataong ipagpatuloy ang inyong buhay sa malayong lugar. Ang ginawa ninyong pagbalik rito ay para kayong pumasok sa mga sarili ninyong libingan. Wika ni Gibo
habang naglalakad papalayo. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, ninais na lamang nilang huwag itong pansinin at ipagsawalang bahala na lamang ang lahat ng sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang dating tahanan nila Manong Buti, kung saan agad naman nilang napansin ang mga taong hindi pamilyar sa kanila na naninirahan doon. Purong kalalakihan ng mga ito at halos magsikumpulan na sila sa loob ng tahanan ni Manong Buti. Pagpasok doon ng kanilang grupo, agad naman nilang kinausap ng mahinahon ang mga taong naninirahan roon upang magtanong kung sino sa kanila ang nagbigay kapangyarihan na doon tumira. Nang marinig ni Manong Buti na ang negosyante ang nagpatira sa mga taong yon, pinili na lamang niyang tumahimik habang dahan-dahang pumapasok. May nais pa kasi siya doong balikan sa lugar at yon ay walang iba kundi ang santong pininturahan niya ng tanso. Pagdating nila sa loob ng bahay, bigla namang bumungad sa kanila ang napakalansang amoy ng paligid. Pansin na pansin din nila doon ang pagbalot ng mga telang itim sa bawat bintana ng bahay na animoy pinipigilan ng mga itong makapasok ang liwanag ng araw. Sa pagdating nila sa altar, doon nasipat nila Manong Buti ang telang bumabalot sa mga santong minsan nilang pinangalagaan. Paghawi nila ng tela, rinig na rinig nila noon ang pagsiungol ng mga taong naroon na parabang ayaw nitong maalis sa altar ang telang nagkukubli sa mga santo. Nang maramdaman nila Manong Buti na papalapit na sa kanila ang mga taong bagong naninirahan doon, dali-dali na nilang inalis ang telang itim sa altar. Pagbungad sa kanilang mga mata ng santo, mabilis na namang nagsipulasan ang mga taong pinatira doon ng negosyante na parabang nakasilay ng isang multo. Isang kisap lang noon ang naging pagitan nang maglaho na parang bula ang mga taong kanina lang sila'y napapaligiran. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon tumambad sa kanila ang mga santong punong-puno na ng mga sapot ng gagamba. Halos hindi na din makilala ang mga wangis nito dahil sa alikabok na bumalot sa mga katawan nila. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa nang kinuha ni Manong Buti ang mga santo upang hanapin ang santong nais nilang makuha. Maya-maya pa, bigla na lamang siya noong napangiti nang makita niya ang santong naroon at nasa maayos na kalagayan. Yan ba ang hinahanap mo, Buti? Tanong ni Maestro Armando. Ito na nga ho yun, Maestro. Wala na hong iba. Salamat naman at kahit papaano hindi na isipang kunin ng negosyante. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang maiksing pag-uusap, agad din naman silang lumabas ng bahay dahil sa hindi na nila nakakayanan ang sangsang ng amoy. Sa paglayo nila sa lugar, ninais nilang bagtasin ang daan patungo sa tahanan ng antingero nang sa gayoy magawa ng makapagpahinga ng kanilang grupo. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla naman silang naantala nang masipat nilang papasalubong sa kanila ang negosyante kasama ang iilan nitong mga gwardya. Buti! Kayo ligaw Maynila ah? Ano gawa niyo sa lugar na to? Magtatrabaho pa ba kayo sa akin? Bungad na wika ng negosyante. Sa tingin niyo ba, amo, magtatrabaho pa ba kami sa inyo matapos ninyong pagtangkaan ang aming mga buhay? Hindi na ho. Pasensya na kayo pero tapos na ang ugnayan ng aming grupo sa inyo. Matapang na sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ito ng negosyante, ngumisi lang naman ito habang seryosong sumasagot ng, Ako wag niyo piliting galit, Buti ah. Ako masama kaaway. Pero ako bait sa taong sunod sa akin. Kung ako gusto niyo kalabanin, ako wala magagawa. kasabay ng pagwika nito,
ay siya namang pag-angil ng kanyang mga alipores nang sa hindi malamang dahilan. Matapos itong masilayan at marinig nila Manong Buti, nanatili naman silang walang imik at naghintay sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, bigla namang natigilan ang kanilang pangkat nang marinig nilang magwika ang kanilang maestro ng, Hindi lang sa salita dapat may lakas kang sabihin ang mga katagang yan. Patunayan mo, nang sa gayo'y magkaalaman tayo. Tandaan mo, demonyo, hindi namang mang ang mga taong inuutos-utusan mo noong mga panahong ginagamit mo sila. matapos nitong makapagsalita, tanging pagtitig lang naman ang ginawa ng negosyante habang patuloy na nakangisi. Maya-maya pa, agad namang nagsitalikuran ang mga ito nang wala ng kahit na anong sinasabi. Sila Manong Buti noon, ninais na ipagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa tahanan ng kanilang maestro. Habang binabagtas nila noon ang daan, nakatatak na sa kanilang isipan ang mga bagay na maaaring mangyari habang sila ay nasa Maynila. Ilang minuto pa noon ang lumipas, narating na nga nila ang tahanan ng kanilang maestro na kung saan meron sila doong nakitang isang hindi kilalang tao. Abala ito sa pagwawalis ng bakuran at parabang ang lahat ng gamit na naroon sa lugar ay hindi napabayaan. Paglapit nila sa lalaking yon, bigla naman itong tinawag ng kanilang maestro at kasabay nito ang pagwika ng, Salamat, kaibigan! Maaasahan ka talaga kahit kailan. O bueno, bumalik ka na sa inyo at sabihin sa iyong mga kauri na nandirito na ako. Matapos makapagsalita noon ng maestro, tanging pagyuko na lamang ang ginawa ng lalaki habang dahan-dahang umaatras papalayo. Sa pag-alis nito sa kanilang harapan, kitang-kita nila Manong Buti ang pagsidsid ng lalaking yon sa balong pinagkukuhanan nila ng tubig na maiinom. Ilang minuto din nila itong hinintay na umahon pabalik, subalit hindi na nila ito nagawa pang masilayan. Dala ng labis na pagtataka noon nila Manong Buti na pagpasyahan nilang tanungin ang kanilang maestro ukol sa bagay na ginawa ng lalaki. Maestro, bakit hulumusong ang lalaking yun sa ilalim ng balon? Tanong ni Manong Buti. Doon sila nakatira, Buti. Mga elemento yon. Elemento ng tubig na kadalasang kasangga ng mga kagaya kong antingero. Huwag kang mag-alala. Sa pananatili natin dito, ipapakilala ko kayo sa iilan ko pang mga kasangga. Sagot naman ng maestro. Matapos nilang mag-usap, pumasok na sila sa bahay nito na parabang walang nangyari. Habang inaayos nila noon ang kanilang mga gamit, doon nila napag-usapan ang tungkol sa santong kanyang binalikan sa kanilang tahanan. Inilahad naman ni Manong Buti kung ano ang halaga nito sa kanya, na siyang labis namang ikinagulat ng kanilang maestro. Nang marinig ni Maestro Armando ang kanyang naging kwento, dali-dali niyang hinawi ang mga kandilang naroon sa kanilang altar upang mabigyan ng santo ng isang pwesto sa pinakagitna nito. Pagkalagay ng santong yun sa lugar kung saan nananalangin si Maestro Armando, agad silang nagsiluhod upang mag-alay ng mga panalangin sa milagrosong santo. Matapos ang kanilang isang oras na pagdarasal ng taimtim, doon na nila ipinagpatuloy ang kanilang mga naantalang gawain. Habang abala sila noon sa gawaing bahay, panay naman ang pag-uusap ni Maestro Armando at ni Manong Buti ukol sa santong kanilang nakuha sa katawan ng galyon. Dahil sa alam noon ni Manong Buti na katiwa-tiwala ang kanilang maestro, kung kaya't hindi na siya nag-alangan pa na ibahagi dito ang buong istorya. Ayon sa kanya, minsan nang inilahad sa kanilang grupo ng negosyante ang tungkol sa milagrong maaaring maibigay ng korona nitong taglay.
Dahil sa pagkakaalam noon ng negosyante na wala na doon ang santo sa dating pinaglalagakan nito, kung kaya't ang tanging inaasahan na lamang nito noon ay ang pag-iral na lamang ng korona. Dahil sa tuso din noon si Manong Buti, kaya na may nagawa niyang maitago ang tunay na santong nagbibigay ng milagro. Para mapatunayan ang lahat ng kanyang sinabi, ninais niyang maghanap ng mga balat ng nyog upang kuskusin ang pinturang nagkukubli sa gintong katawan ng santo. Pagsilay doon ni Maestro Armando sa napakagandang santo, halos hindi niya maiwasang mapaluhod sa lupa habang nagbabanggit ng mga kataga. Hinayaan lang naman ito noon ni Manong Buti sa kadahilan ng normal na ang ganoong reaksyon sa mga taong nakakakilala sa milagrosong santo. Ilang minuto pa ang lumipas, muli naman nilang ibinalik ang santo sa altar nang sa gayoy maituunan nila ang kanilang mga wisyo sa kanilang ginagawa. Kinagabihan, habang nagpapahinga noon ang grupo nila Manong Buti, bigla naman sila noong natigilan nang makasilay siya ng mga nilalang na umaaligid sa paligid. Nang matunugan nito si Maestro Armando, dali-dali naman itong lumabas sa kanilang bakuran habang nag-uusal. Maya-maya pa, doon lumitaw sa kanilang mga mata ang tatlong nagsisilakihang aso na nagkukubli sa matataas na talahib. Nananatiling nakatitig lamang ito sa kanila habang patuloy na hindi gumagalaw. Matapos itong masilayan ni Maestro Armando, dali-dali naman itong nagsipol ng sa hindi malamang dahilan. Sila Manong Buti noon, dahan-dahan na ding naglalakad papalapit sa maestro upang kahit papaano'y magawa nila itong matulungan sa mga panganib na maaaring mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang humupa ang tensyon sa paligid nang masipat nila Manong Buti ang mabilisang pagsipulasan ng mga demonyo. Kasabay ng pagtago ng mga ito sa talahib ay siya namang paglitaw ng negosyante, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Meron itong kasakasamang tatlong matitikas na kalalakihan na animoy handang lumaban anumang oras itong mapag-utusan. Buti, gandang gabi sa inyo, ha? Ako bisita kasi ako gusto kuha santong tago mo. Bigay mo to sa akin at ako lalayo inyo grupo. Kapag kayo laban, alam nyo na mangyari sa inyo buhay, ha? Wika ng negosyante. Matapos itong marinig ng grupo nila Manong Buti, halos hindi naman sila noon makapagsalita sa kadahilan ng patuloy pa rin nilang pinag-iisipan ang kanilang sasabihin sa nilalang. Maya-maya pa, bigla namang nanindigan si Manong Armando na hindi nito makukuha ang anumang gusto sa kanila ng hindi nakikipaglaban. Mariin niya ding inilahad noon sa nilalang. Wala itong makukuha sa kanilang kapaki-pakinabang na bagay. Nang marinig naman ng negosyante ang sinabi nito, ngumisi lang ito habang sumasagot ng, Ako wag mo subukan, tanda. Di mo alam kaya ko gawin. Bueno, kung yan gusto ninyo ako wala magagawa. Kasabay ng pag-uwika nito, ay siya namang paglapit nito sa kanyang mga gwardya upang makapagbigay utos sa kanila. Sila Manong Buti naman noon, dahan-dahan ang inilalabas ang kanilang mga armas sa kadahilan ng nagagawa na nilang makutuban ang mga susunod na kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang magsibagsakan ang mga kasuotan ng tatlong lalaking nasa likuran ng negosyante. Matapos nilang masilayan ang ganoong pangyayari, mabilisan naman sila noong napaatras nang masipat nilang hindi na pangkaraniwan ang paglobo ng mga katawan ng nilalang. Sinasabayan yon ng kanilang pag-aangil na parabang nakakaramdam sila ng labis na sakit sa kanilang pagpapalit anyo. Maya-maya pa, tuluyan na nga itong sumugod sa kanila na halos maihahalin tulad mo ang mga ito sa isang nakawalang baka. Bago pa man ito makalapit sa kinaroroonan nila Manong Buti, laking gulat na lamang nila
nang biglang merong sumalag sa mga demonyong yon na 3 dambuhalang nilalang na napakaraming puting balahibo sa kanilang mga katawan. May daladala ding napakalaking pamalo ang mga nilalang na yon na siyang ginamit ng mga ito panghampas sa mga nagwawalang demonyo. Matapos ang mga pangyayari, doon napagtanto nila Manong Buti na isang pulutong ng mga puting kapre ang lumitaw sa kanilang kinaroroonan. Pagbagsak ng mga demonyo sa lupa, agad naman itong nilapitan ni Manong Armando habang nagsasabi ng, Ang lalakas talaga ng loob ng mga katulad ninyong demonyo. Hindi nyo ba naisip na teritoryo ko ang lugar na ito? At ang lahat ng nasa teritoryo ko, kakampi ko. Kasabay ng pag-uwika nito ay siya namang walang awa niyang pag-unday ng saksak sa mga demonyong walang malay na nakahandusay sa lupa. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang napansin ang pagiging usok ng mga nilalang na dahan-dahang lumalayo sa kanyang kinaroroonan. Subalit bago pa man ito makalayo sa kanya ng husto, hinagisan na niya ito ng langis na siyang labis na ikinagalit ng negosyante. Ano? Natahimik ka ba? Hindi lang ikaw ang marunong mangwasak ng mga nilalang. Mas mabuti sigurong bumalik ka na sa pugad mo, gayong nalipol ko na ang mga alipores mo. Wika ni Manong Armando. Nang marinig naman ng negosyante ang sinabi nito, dahan-dahan naman itong ngumisi habang patuloy na nanlilisik ang kanyang mga mata. Matapos itong masilayan nila Manong Buti, mabilisan naman nilang pinaputukan ng negosyante upang mapigilan ang mga bagay na binabalak nito. Si Manong Armando naman noon, mabilis ang sinugod ang nilalang habang inihahanda ang kanyang hawak-hawak na tabak. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang biglang lumundag ng napakataas ang negosyante. Dali-dali nitong tinungo ang looban ng bahay ng maestro sa kabila ng mga balang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa ginawa noon ng negosyante, kung kaya't bigo sila Manong Buti na ito ay mapigilan. Segundo lang noon ang lumipas nang mahalughog nito ang buong tahanan na kung saan nagawa niyang mapasakamay ang ulo ng santong pinaka-iniingatan ng kanilang grupo. Pagkalabas nito ng bahay, kitang-kita nila Manong Buti ang halos lapnos nitong katawan dahil sa mga dasal na nagbibigay proteksyon sa santo. Nang akmang papaputukan pa nila ang negosyante, bigla naman itong kumaripas ng takbo hanggang sa maglaho na lamang itong parang bula sa kanilang mga paningin. Hindi na nila ito ninais pang sundan dahil masyado nang madilim ang buong paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, ninais nilang bumalik sa loob ng tahanan upang mapag-isipan ang kanilang mga susunod na hakbang. Maestro Armando, hindi ho ba kayo nababahala sa ginagawa ng negosyante? Mukha ho yatang may mas malalim pang rason ng demonyong yon sa pagkuha ng ulo ng santo. Wika ni Manong Buti. Huwag kang mag-alala, iho. Hindi lang siya nagtagumpay sa kanyang plano. May itinanim din ako sa kanyang katawan nang hindi niya nalalaman. Magsipaghanda kayo. Sasapit na ang linggong pagkakaabalahan ng husto ng ating grupo. Sagot naman ng kanilang maestro. Matapos ang kanilang pag-uusap, ninais nilang linisin ang kanilang tahanan upang mapatay ang kahit na anong bakas ng masamang enerhiyang daladala ng demonyo. Nang maramdaman nilang nawala na ang bakas nito sa kanilang tirahan, agad naman silang nagkalat ng pangontra sa kanilang bakuran upang masigurong walang kahit ni isang demonyo ang makakasalisi sa kanilang pamamahinga. Kinaumagahan, wala namang ginawa noon sila Manong Buti kundi ang maghintay sa iuutos sa kanila ng maestro. Hindi na muna nila inistorbo noon si Manong Armando dahil alam nilang abala ito sa paghahanap sa lugar
na pinagtataguan ng kanilang kalaban. Matapos ang ginawa nito, agad namang inilahad ng kanilang maestro ang tungkol sa isang binihing na gawa niyang maisuot sa kalamnan ng negosyante. Ayon kay Manong Armando, kahit mataas ang katungkulan ng negosyante sa impyerno, hindi pa rin ito magagawang mapansin ang kanyang itinanim sa kadahilanang nagtataglayon ng isang malalim na karunungan na ang naging kapalit ay ang ilang taon niyang pananatili sa mundong ibabaw. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang mga rason kung bakit hindi na ninais pa ng kanilang maestro na sundan ng nilalang sa kabila ng nakuha nito sa kanilang tahanan. Bagaman nag-aalala sila noon sa kalagayan nito, patuloy naman silang sinabihan ni Manong Armando na malayo-layo pa ang kanyang pananatili sa mundo. Sinabi din sa kanila ng matanda noon na maliit na sakripisyo lamang ang kanyang ginawa upang magapi ang kanilang kalaban. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang bumalik sa kanyang silid ang matanda upang ipagpatuloy ang kanyang paghahanap sa negosyante. Okay, grabe, ito na. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pagtitiwalag ng grupo ni Manong Buti dito sa negosyante. So asahan natin na kapanapanabik na talaga yung mga susunod na episodes. Kasi isipin ninyo yung dati nilang kakampi, dati nilang boss, dati nilang amo, kalaban na nila ngayon. So ano kaya ang mangyayari, di ba? So pahintayin na lang ako sa 29, sunod kagad natin. Yun lang. Salamat.